What's up mga bingi? Last episode, pinag-usapan natin ang mga iba't ibang mga hearing tests. In this particular episode, ang pag-uusapan naman natin is kung ang result ng inyong hearing test ay nakasulat ay sensorineural hearing loss. Hi, my name is Erosius Dilumboy. I'm a clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang channel na to is to create hearing awareness lalong-lalo na sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayo or game kayong maging hearing loss advocate, please hit that subscribe button and let's begin our show. Ang topic natin for today is ang type ng hearing loss na nakasulat ay sensorineural hearing loss. Okay? Kung meron kayong sensorineural hearing loss, ang main pathophysiology ng hearing loss na to ay matatagpuan sa ating inner ear. Specifically, yung tinatawag nating cochlea at yung ating auditory nerve. Sa loob ng ating cochlea, meron diyang 20,000 na hair cells o yung pyesa natin ng pandinig na nagko-convert ng mechanical signal into electrical signal. Okay? Yung mga pyesa na yon yung tinatawag nating hair cells. Okay? So, yung hair cells na yon, pag na-damage siya, nadidistort niya yung perception natin ng tunog. Okay? It's either nakalbo ba o hindi na partially nasira yung mga pyesa na yon o totally nasira. Siya yung magbibigay sa atin ng impression ng or changes dun sa ating normal impression ng ating nadidinig. Okay? So, bukod doon, dapat natin kinukonsidera rin kung ano yung status ng ating auditory nerve na siyang nagtutulay ng mga electric signals na yon mula sa ating cochlea papunta sa ating brain. Okay? Yung auditory nerve na yon kadalasan, ang nagiging problema nun is pag nagkaroon tayo ng viral infection or meron tayong mga degenerative diseases na kung saan numinipis o nababago yung ating tulay o yung ating nerve. Okay? So, yun yung main causes ng ating sensorineural hearing loss. I-repeat natin uli. Una, kung may damage sa ating mga hair cells. Pangalawa is kung may damage sa ating auditory nerve. Now, moving forward, ano-ano ba yung mga simptomas na maaring meron kayong sensorineural hearing loss? Okay? So, yung mga simptomas ay ang mga sumusunod. Una is hirap umintindi ng kausap. Okay? Dahil nga, it's either sira, kalbo, or partially may partial deafness or may partial nasira dun sa kabuuan ng inyong cochlea, okay, maaring hindi nyo nare-receive yung signal ng klaro or ng buo. Okay? Minsan, ang kadalasan complain ng mga pasyente or yung mga simptomas ng mga pasyente ay may paghina ng pandinig, nadidinig yung kausap nila pero hindi nila maintindihan, hirap silang mag-follow ng instructions. Sa mga bata naman, hindi pa nila nadidevelop yung speech. Pwede rin na bagsak-bagsak sila sa school. Pwede rin na nabubuli sila dahil nga hindi sila makafollow ng instruction and so on and so forth. Kadalasan, ang main cause ng sensorineural hearing loss ay ang mga sumusunod. Siyempre, nandiyan yung katandaan, okay, or yung tinatawag nating presbycusis, na kung saan yung mga parts ng katawan natin medyo humihina na. Pwede rin siya mangyari sa ating tenga. Pangalawa would be yung tinatawag natin noise-induced hearing loss na kung saan sa exposure ng mga malalakas ng tunog or yung kadalasan na pagsusuot ng mga earphones na katulad nito at high volume, yun, madalas nagkakos siya ng hearing loss as well. Pwede rin na congenital hearing losses na kung saan dahil sa mga viruses, yung mga batang pinanganak, pwede silang magkaroon ng hearing loss also. Okay? Pwede rin na pag-inom ng mga gamot na walang prescription. Okay? Pwedeng side effects yung hearing loss. Pwede rin na yung pasyente ay meron siyang gene sa kanyang katawan na later on magmamanifest na pag siya'y tumanda na. Okay? Meron din tayong tinatawag na mga hearing loss or sensorineural hearing loss na kung saan pag yung pasyente ay na-virus, biglang
yung function ng kanyang mga sensory organs or sensory cells ay nababago. Okay? So, yun yung mga posibleng mga causes ng sensory neural hearing loss na kung saan ang kanyang mga simptomas ay paghina ng pandinig. Okay? Ano ba ang dapat nating gawin kung na-diagnose na tayo na may sensory neural hearing loss? Kung meron kayong sudden sensory neural hearing loss, kailangan nyo munang kumita ng doktor nang sa ganon may bigyan kayo ng gamot para pangontra kung kayo man o ang cause ng sudden sensory neural hearing loss nyo ay dahil na virus yung inyong pandinig. Okay? Sa mga nakaraan nating vlogs, palati nating tinatalakay na kung meron kayong sudden sensory neural hearing loss at hindi pa siya bumabalik within 12 to 24 hours, kailangan yun na kumita ng doktor kasi ang suspecha natin, kadalasan baka na virus ang inyong tenga. Okay? Para naman dun sa mga undiagnosed na sensory neural hearing loss, natsambahan kayo na, papagawa tayo ng hearing test at lumabas yung resulta na ganun. Pag meron na tayong sensory neural hearing loss, hindi na siya reversible. Okay? Permanent loss na siya. Okay? Pag sinabi nating permanent loss, yung pag-inom ng gamot ay hindi na siya option. Okay? So, ano ba yung intervention pag may sensory neural hearing loss? Is either magsuot kayo ng hearing aids, okay? At kung hindi mag-work sa inyo yung hearing aids, magsusuot na kayo ng tinatawag nating cochlear implants. Okay? So, that's all for today's episode. Para dun sa mga bago sa channel natin, okay? Nga pala, meron tayong Facebook group, yung Philippines Hearing Loss Group, okay? Kaya natin ginawa yung group na yon nang sa ganon yung mga wins natin, okay, yung mga inspiring story natin, or kung meron kayong mga katanungan, i-post nyo dun sa group na yon, nang sa ganon yung mga members tulungan kayong maghanap ng solusyon. From time to time, meron tayong mga projects na kung saan pag meron tayong mga donation, nilalagay din natin doon sa group na yon. Nang sa ganon, magkaroon tayo ng awareness sa Pilipinas. Okay? So, bukod doon, dito sa ating last part ng ating serye, is syempre, nagpo-post tayo dyan ng mga interesting clinics na matatagpuan sa iba't ibang bansa sa Pilipinas. Huwag kayong mag-alala, hindi ito paid advertisement. Okay? Kusang loob lang natin siyang pinopost nang sa ganon ma-boost din natin yung kalidad at yung awareness ng ating campaign, lalo-lalo na doon sa mga maliliit na mga hearing aid centers natin. Okay? So, ever since, as a disclaimer, nagpo-post tayo ng mga small clinics na to nang sa ganon ma-improve yung quality ng pangangalaga sa Pilipinas at para ma-inform kayo kung saan kayo lalapit. Okay, so ito, ididikit natin dito yung address ng Linaw Dinig. Okay, so hanapin nyo dyan si Sir Jello. Sabihin nyo, Sir Jello, nakausap namin si Sir Eros and ni-direct kami dito kung sakaling kailangan namin ng accurate na hearing test nang sa ganun may magawa tayo sa ating mga sarili. Okay? Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button, notification bell, and let's do that one, okay? Para sa ating bansang Pilipinas. Okay? Other announcement, continuous pa rin po yung ating Project Bingi. Kung gusto nyong ma-feature dito sa ating blog, please do follow the instructions or kahit i-forward nyo na lang sa messenger sa akin yung inyong story, po pwede rin po. Okay, salamat sa lahat. Thank you uli and enjoy our other videos na makikita nyo dito. Ito na. Hanggang sa muli. Paalam. Bye!